Ito na guys, ito na yung box. Ito na. Oops. Alright. Ito na guys. Tingnan mo. Gift for myself. Ayan. Hugo Boss. Watch. Alright. Ito na guys. So, ayun o. Yun. Black. Ito yung pinapangarap ko. Okay? Saka na natin suotin. Excited na ako. Ito na siya. So, alright. Kasi binili ko to. Para pang work. Thanks God. So, yun na. Saka na natin susutin. Ito na siya. Ayan. Balik natin siya dito. This. Okay. Ano na, unang gift ko sa sarili ko. Ayun. Alright. So, balik natin. And next. Ito na. Ito na. S10 Plus, guys! S10 Plus. Kahit kasi binayad ko. Ito na. So, alright. S10 Plus. So, may gagamitin na ako pang vlog. Open na natin. Ayan, nakaseal
upgrade pa siya guys. Samsung S10 Plus. Alright. Open na natin. Kailangan natin ng cutter. Open na lang. Readme. Okay, Readme. Okay. So, likod niya. Ayan, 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 ayan. So, oops. Serial number. Ito yung headset. Ang ganda. Ngayon, gagamit ulit ako ng Samsung kasi iPhone user ako. So, try natin ulit ito. S10. Yes. So, ang ganda ng charger niya. Ito yung charger niya. Sa loob. USB cord para sa charger. And adapter. Ayan guys, adapter. May USB din siya. Ito. USB. Parang connection niya. Baka meron pa dito sa loob. Tingnan natin. Wala na. Sabi nila pag tingnan natin yung loob. Wala na. So yun. Ito na serial. Okay. Ito yung headset niya. Gamitin naman natin. Ayun, nakano talaga siya. Ayan. Pang-open niya. Ito yung pin. May case na siya. May case na siya guys. Ayun o, hindi ko. Oh, ayan na. May case na siya. Yun. Yun guys. May likod na siya. Ayan o. So, ano pang meron? Ano pang meron? Okay. Manual. Ayun guys. So, open natin. Yun. So, may free na rin pala. So, hindi na ako bibili ng screen protector na lang. Mayroon na rin siyang screen protector ata. May screen protector na siya.
Saan nilalagay? Ano SIM? Sa taas. Ayun, dito sa taas. So, open. Wait lang. Kunin ko yung SIM card. Excited na ako. Taran! So, ito yung SIM card na pinili ko. 50 GB siya and 30 calls. 30,000, 3,000 calls. Okay. Ito yung pin, guys. So, kailangan natin open ulit. Diba? Tanggalin natin yung case. Yan. First time ko ulit gumamit ng after 5 years. After 5 years. Medyo hard yung case niya. Plastic. Kagaya mo. Plastic lang. Ayun, ito na guys. SIM 1 and my SIM 2. So, ano ba? SIM 1 tayo. Alright. So, balik natin sa loob. Ito lang. Tanggalin natin yan. Gamitin na natin guys. Kaso yung iPhone natin ginagamit. Pero try natin yung gamit. Ayan. So, tara. Ano yun? Oh, may free siya. Guys, ayan, may free buds. May free buds. So, charger. So, huwag muna natin gamitin ito kasi marami naman tayong USB. So,
taking too long. Try just a second. Ayan. Ayun, yung pang ano natin. Rexdolf. Rexdolf. Ayan, so email. Email natin, register na. Medyo nalilito pa ako, guys. Eh, dapat mag-create na lang ako ng bagong email ko. Skip for now muna. For now. Ayan. Checking updates na naman. Rexdolf. Skip mo. Accept. Face recognition or adding the finishing touch. This may take a few minutes. Get a reminder. So, email, sign to your Samsung account. Skip muna. Skip. All done. Finish. Ayun guys, ito na siya. So, yun na. Yun na guys. Ang laki pa ng icon. Baguhin na lang natin mamaya. So, okay na. Ayan. Ayan na guys. Okay. Alright, the next one. Unboxing na natin lahat. Yung gift natin. So, eto. So, ayun na guys. At isa pa. The last but not the least. Ayun. Ito naman. Tara, Nokia. Nokia. Pero hindi to sa akin guys. Give ko to sa sister ko. Which is ipapadala ko sa Pilipinas. Give ko sa kanya. So, clap tayo dyan. Give ko sa sister ko. Kay Tisaya. Alright? So, Nokia C1. Ayan. Ayan na sa loob. Ayan na siya guys. Android phone. Oops. Android phone din. Phone. So, ito ay para sa sister ko. Alright. So, ito na guys. So, excited na. And yun na ang unboxing moment natin. So, binalik na natin sa box. Ito yung on-time watch. S10. Ayan. S10 and ito yung on-time. Ayan. Alright. So, huwag natin kalimutan magpasalamat sa lahat ng bagay na nakakamit natin guys. Kung ano meron tayo, pasalamatan natin sa taas. Every single minute, Bisaya ba? Tagalog na lang. Kada segundo magpasalamat tayo. Kasi lahat, ito yung award natin, reward natin. So, yung mga sa Pilipinas, enjoy kayo dyan sa mga gift ninyo and naipadala natin. So, ayun, ito na siya guys. Kahit din ako. Whew! First time kong gumamit ng Samsung S10 Plus. Enjoy natin ito. And maraming salamat sa lahat na tumutok at nag-subscribe sa channel ko, which is Bega ang Guwapo Vlog. Hindi naman tayo guwapo. So, abangan nyo ang next na vlog ko at titingnan natin kung anong meron tayong bago sa ating vlog. So, thank you guys. Ito po, sa huli, maraming salamat at maraming salamat sa inyong lahat
sa mga subscriber natin, sa mga friends ko out there, family, lahat po, maraming salamat. So, abangan nyo ang next vlog ko at inshallah, hoping, pag pinagpala tayo ulit. At next vlog po natin na magbibigay po tayo ng regalo. Pero kailangan muna natin pagsikapan dyan. Magbibigay tayo ng regalo pag naka 1,000 subscriber na tayo, guys. 300 pa lang ata tayo eh. So, abangan nyo ako sa next vlog ko, guys. So, see you. And thank you so much sa patuloy na subaybay sa aking channel. Thank you, guys. Thank you sa lahat, guys. At kay Lord, thank you so much sa lahat ng mga blessing. And that's it. Thank you so much. And don't forget to like and subscribe. But please, kindly click the bell for more notification sa mga bagong video natin. Okay? So, see you in the next vlog. Bye!